So welcome back to my channel, or welcome to my channel if you're new. So for today's video, I'll be sharing with you how I edit my travel photo. So if you're interested, just keep on watching. So guys, recently pumunta kami ng Paseo. Then nag-vlog ako noon and we took some pictures na in-upload ko sa Facebook. And surprisingly guys, ang raming nag-share, ang raming nag-like, nag-viral siya. So after noon, ang raming nag-message sa akin kung anong ginagamit kong apps for editing. And maraming nagtanong kung anong ginagamit kong camera or lens. Actually, yung iPhone 7 ko lang yung ginagamit ko guys. And ito yung lens guys. Ito yung pinadala sa akin ng Sandmarc. Sa wide angle lens. Hindi nyo pala nakita kung ano yung tsura nito pag nag-vlog ka or nag-picture ka. Panoorin nyo yung Paseo de Santiago na vlog ko. Ito yung ginagamit ko and super wide angle talaga siya guys. Kaya super nagustuhan ko. Perfect talaga to guys pang travel photo, pang travel vlog. Kasi nakikita talaga yung whole entire place. So don't you worry guys, if you wanna order this, ililink ko lang sa baba yung website nila. And regarding with the app that I use, isa lang talaga yung ginagamit ko guys, ang Lightroom. And so kunin nyo na yung phone nyo guys and mag-download na kayo ng Lightroom and sabay-sabay tayong mag-edit. So punta tayo sa photography album. Doon nakalagay yung editing apps ko. So punta tayo sa Lightroom. So pili ako ng picture na gusto ko. Doon kami sa Paseo. Kasi ang ganda doon. Anong ganda ko doon? So medyo dark yung picture ko. So i-lighten natin. So, punta tayo sa light. So, ako nagsa-start talaga ako sa shadows. So, yun nga ang dark ng pictures ko. Ang dark ng picture. So, higher ko siya. Next ay highlights. Para mas na-emphasize na yung color ng sky. O, diba? Ang laking yung difference ko. So, next ay exposure. Para mas maputi ako dito. And then, next ay contrast. Nababaan ko lang siya konti. So, next ay itong white and blacks. So, white muna tayo. Para maging subtle lang siya. Ayan. Sinabaan ko siya ng konti. And then some blacks. Na-higher ko siya. Para maging subtle lang siya. Ayan. Malaki talaga ng difference. So next ay itong curve. So, sa curve, guys, laruan mo lang yung curve. Depende sa taste mo. Gusto mo ng dark, gusto mo ng light. Ako gusto ko lang yung medyo subtle lang. Natural na siya. Ayaw ko yung masyadong sobrang pagka-edit. So, yun. Laruan mo lang siya, guys. See? Basta sa inyo na yan guys. Depende na yun sa taste mo. Gusto mo may shadow. Hindi ka mahilig sa shadow. Shadow. Faded. Ayan. O diba? So, sa lights pa lang guys, ang laki na ng difference. Na-emphasize na talaga yung mga details sa photo mo. Mas nakikita na yung natural color ng sky, ng dress mo, at saka yung background mo sa lights pa lang. So, tapos na tayo sa light. Next ay sa color na naman tayo. So, sa color, ay yung vibrance and saturation lang yung binabaan ko. So, gusto ko parang, yung goal ko dito sa picture na to is parang orangey, medyo peachy siya. Ayan. Babaan ko lang siya ng konti sa vibrance and saturation. Doon na tayo ako sa mix. Doon na tayo sa mix. So,
So, sa orange. Ang toast ko. Sa orange. Diba, yun nga. Gusto ko parang orangey. Saturation. Na-hire ko siya ng 69. Sa luminance. Naasin ko siya konti. Sa yellow. Saturation. Sinubaan ko siya konti. Sa green. Mga leaves yan. Gusto ko ng medyo darkness. Tapos sa luminance. Sinubaan ko siya konti. So, yun lang yung na-hire ko sa green. Then sa blue, sa sky. Yan. Gusto ko yung parang sky blue. Parang cyan yung sky. So, yan. Gusto ko yung ganyan. Kasi bagay siya sa picture. Depende din yan sa picture. Saturation. Na-hire ko siya. And sa luminance. Then, na-hire ko siya ng 21. Oh. So, balik ako sa yellow kasi parang ang itim ko. So, luminance. Ayan, okay siya. O, diba? Pa, orangey na siya. Ang ganda. Gusto ko talaga sa color. So, sa vibrance, ulit-ulit ko. Ulitin ko. Kasi parang hindi pa sapat. So, diba? Ang ganda na, guys. So, paglaruan nyo lang talaga yung color. So, tapos na tayo sa color. Punta naman tayo sa effects. Sa clarity, i-hire ko siya para clear. Clear yung picture. And then sa dehaze, na-light ko siya. Yung faded light. Yan. Then yung effect sa dehaze. Para mas starry. Parang starry pa yung edges. O, diba? And then, sa yan lang. And then, sa detail naman tayo. So, sa sharpening, i-hire ko siya para mas clear talaga, guys. And then, sa noise reduction, winawala ko yung parang grainy para mas soft yung skin mo tingnan. Yan yung effects sa noise reduction. So, see? Before and after. Before and after. Tapos na tayo, guys. Ang gagawin natin next ay i-copy-paste natin yung in-edit natin sa mga pictures kong iba na hindi ko pa na-edit. Kaya tuturuan ko kayo i-copy-paste. So, yun. So, punta ka sa copy settings. Click mo lang yung tatlong dots sa itaas. Ayan. I-check mo. Ayan. Pili ka ng picture na hindi pa na-edit. Pero itong sa akin, edited na siya. So, i-reset natin. Ayan. Ayan na. No edit na to. So, i-paste ko lang. Paste settings. Tara! Ayan! Effortless na. Before and after. So guys, that's the power of Lightroom. So, pwede ka nang gumawa ng sarili mong presets. Mas mapadali niya lang yung editing process mo kasi copy-paste mo lang. So, para siyang magic. Bongga na yung pictures mo in an instant. So, yun lang yung ginagamit kong editing app, guys. Kasi bongga na talaga siya. Free na nga. Kasi ang rami niyang features. Yung hue, saturation, and luminance yung pinaka-nagustuhan ko. So that's it for today's video, guys. Hope may mga natutunan kayo. And don't forget to give this video a big thumbs up kung nagustuhan nyo. And subscribe kung hindi ka pa nakaka-subscribe. Just click the red button down below and the notification bell beside para updated kayo sa mga bagong i-upload kong videos. Maraming salamat sa panonood. See you next week. Always remember that you are special, so always wear that smile on your face. I don't usually go out this late at night to the place where the animals go. But baby, I'm here and I'm watching you move.
there's just one thing you should know. Girl, you are my fire.